Andito kami sa Arenas Farm Christmas Celebration dito lang sa Nangkapyan, Malasiki, Pangasinan. Ang dami nilang Christmas lights, may snow feature, may Christmas movie, madaming pagkain. Kaya tara, tignan natin. Andito na din si Amboy, si Ading Mantay. Siyempre, Kuya Jimboy. May nahanap akong kwek-kwek. Sarap. Ako nga, hindi mo ako binilhan? Gusto mo? Siyempre nga nga! Hindi, bili ka din. Nag-i-snow dito sa Pilipinas. May hotcakes pa, oh. Ala, nakababili si Kuya. Ito ang mga Christmas lights pang lovers daw. Ayan, oh. May Christmas tree pa, ang ganda, oh. Forest. Wow. I'm sorry, it's just some of us were born in here right now. Our mother is more fragile. Ala, enjoy na enjoy, ah. Ang ganda dito sa Christmas lights dito sa Arenas Farm. Super enjoy. Nag-awid kami. Next time ulit, next year.